bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala ito pong minamalmara, ating Brother Elder or Brother Albion. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamara pa Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jobin Pereira. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpalan may Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon. Pribileyo na pinagkakalob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Marami pong salamat, umala Panginoon, sa paglangit mo sa bawat yugto, umala Panginoon, hallelujah, ng iyong banal na gawain, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong ibinuhos, yung matamis at banal na presensya. At narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya diyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, umala Panginoon, sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili. Kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, mahal na Panginoon, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa. Langisan mo po ang iyong banal na salita, maging ang iyong abang lingkod. Gamitin mo pong daluyan ng masaganang pagpapala. Buksan mo po pang unawa, kaisipan ng mata kapakinig. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God. Amen. At maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at ating pong beloved ating Vines niya, praise the Lord. Sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo po'y mag-aaral, mga minamahal, amen, ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po, mga minamahal, amen, ay hindi po tayo audience, mga minamahal. Amen. Hindi po tayo audience, mga minamahal. Amen. Lahat po tayo naparito upang tayo po ay magpuri, magpasalamat, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hindi po yung naparito po tayo, kundi nakaupo lamang, mga minamahal. Amen. Kung minsan wala tayong pakialam, mga minamahal. Amen? Lalong-lalo na, mga minamahal, sa pag-aaral ng salita ng mahal na Panginoon, ang iba sa atin tinutulugan na lamang, mga minamahal. Amen? Nilalaro nilang kanilang kaligtasan, mga minamahal. Binibiro nila ang kaligtasan, mga minamahal. Amen? Akala nila ito'y laro-laro lamang, mga minamahal. Amen? Nasa huli lagi ang pagsisisi, mga minamahal. Amen? Kaya't huwag tayong magtaka, mga minamahal. Amen? Kung isang araw, mga minamahal, amen, ating matuklasan, yung ating pangalan pala wala sa aklat ng buhay sa kalangitan, mga minamahal, amen. Alam na natin kung anong ating ginawa, amen. Nung tayo po ay naririto pa sa lupa, mga minamahal, hindi natin pinahalagahan, amen, ang pagkakataon, ang pribileyo na ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos, kundi ating winalang bahala, binabaliwala natin, mga minamahal, amen. Tayo na parito, mga minamahal, upang tayo mag-aralan sa isa't isa. Amen? Pag-aralan natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos.
mga ayaw ng ating dakilang Diyos, mga kasuklam-suklam sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen? Sapagkat sinasabi ng aklat ng pahayag sa 21:27, mga minamahal. Amen? At hindi papasok doon sa anumang paraan ang anumang bagay na karumal-dumal o siyang gumagawa ng kasuklam-suklam at ng kasinungalingan, kundi yaon lamang ng mga nakasulat sa aklat ng buhay ng kordero, mga minamahal. Amen? Kung tayo gumagawa, mga minamahal, ng mga karumal-dumal sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, mga kasuklam-suklam, at tayo po, mga minamahal, ay nabubuhay kasi kasinungalingan. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, hindi tayo papasok sa kaharian ng langit, mga minamahal. Ibig sabihin, mabubura yung ating pangalan sa aklat ng buhay, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Narito po, mga minamahal, amen, ang mga bagay na karumal-dumal sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen? Sa aklat po ng Galatia, kabanata po ay 5, amen, talatay 19 hanggang 20, basahin po natin, hanggang 21, 19, 20, 21, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Galatia, Kapitulo 5, ang talata po ay 19 hanggang 20, at hayag ang mga gawa ng laman, sa makatuwid ay ang mga ito, pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtatanim, mga pagtatalo, mga paninubugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkabahagi, mga hidwaang pananampalataya. 21. Amen, praise the Lord. Sa 21, mga panaghirian sa mga paglalasing, mga kalayawan, ang mga katulad nito ay tungkol sa mga bagay na ito ay aking ipinagpapaunang ipapaalala sa inyo, tulad sa aking pagpapaalala ng una sa inyo, na ang mga nagsisigawa ng gayong bagay ay hindi magsisipagmana ng karya ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved Bible readers. Amen. Ang dakilang Diyos ang maglangis sa kanyang banal na salita. Amen. Ating pong binasa, mga minamahal, amen, mga bagay na karumal-dumal sa harapan ng ating dakilang Diyos. Hayag ang mga gawa ng laman, sa makatuwid ay ang mga ito, pakikiapid, mga minamahal, amen. Adultery, mga minamahal, amen. Meron yung iba sa atin, mga minamahal, amen. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, pag tumingin lang tayo, mga minamahal, amen, sa opposite sex, mga minamahal, amen. Iba na yung tumakbo sa ating isipan, nagkasala na po tayo, mga minamahal, amen. Adultery. Hindi lamang po yan, mga minamahal, amen. Dumadalo na tayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Meron na tayong pananampalataya. Meron na tayong sinasamba, mga minamahal, ating pong pinakamamalapayo, sapagkat ang iba sa atin, dumadalo na sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dumadalo pa po sa iba, mga minamahal. Amen? Ito po ay pakikiapid, mga minamahal. Amen? Ayaw po ito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dumadalo ka sa Jesus Miracle Crusade, amen? Tapos yung ang asawa natin, iba, amen? Dumadalo sa Victory, dumadalo sa mga ibang congregation, mga minamahal, amen? Yung iba nga, mga minamahal, yung isang kapatiran po natin, minsan, sa kanyang patutuo, yung kanyang nanay, INC. Yung kanyang tatay, mga minamahal, amen? Baptist, mga minamahal. Sabi ng ating kapatid na ito, mga minamahal, amen? Minsan, nagtatalo sila, mga minamahal, amen? Kahit sabi niya, mga minamahal, sige, sa linggo, dito ako sa nanay ko. Sa susunod na linggo, dito naman sa tatay ko. Hindi po pwede, mga minamahal, amen? Kailangan, mga minamahal, Jesus Miracle Crusade lamang. Dito tayo pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, karumihan, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng Marcos 7:20, at sinabi niya, ang lumalabas sa tao, yaon ang nakakahawa. Ibig sabihin, yung nakakapagparumi sa tao, mga minamahal. Amen? Kung anong nilalaman ng puso, mga minamahal. Amen? Lumalabas sa kanyang bibig, mga minamahal. Ito po yung nagpaparumi sa tao, mga minamahal. Halimbawa, mga minamahal, amen. Kung ano-ano ang ating sinasabi,
Amen. Lumalabas tayo, amen, sa banal na kapagkatapos ng gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Napasyal tayo doon sa ibang outreach, mga minamahal. Amen. Yung ating naobserbahan dito na hindi na dapat ilabas pa, mga minamahal. Amen. Nilalabas pa natin, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, pamilya tayo, mga minamahal. Amen. Isang pamilya po tayo dito, mga minamahal. Amen. Ang kasiraan ng isa, kasiraan ng lahat, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kung ito yung ating pag-iisip, mga minamahal, ibig sabihin, wala tayong pagmamahal sa ating kapatid. Wala tayong pagmamahal, mga minamahal. Amen. Dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. At higit sa lahat, wala tayong pagmamahal sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Yung sabi nga ng banal na kasulatan, mga minamahal, maipapakita natin ang pag-ibig natin sa pagmamahal natin sa ating mga kapatid. Paano natin masasabing iniibig natin ang mahal na Panginoon kung yung ating kapatid na ating nakikita sinisiraan natin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Pagsamba sa Diyos, Diyosan, mga minamahal. Amen. Wala na tayo, mga minamahal, doon sa ribulto, sapagkat namulat na tayo sa katotohanan. Pinalaya na po tayo ng katotohanan. Amen? Sa turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, tayo po'y namulat sa katotohanan. Ngayon, mga minamahal, Diyos-Diyosan, marami tayong Diyos-Diyosan sa ating buhay. Yung ating mga trabaho, ating pag-aaral, ating mga gadget. Amen? Diyos-Diyosan yan sa ating buhay, mga minamahal. Amen? Meron naman tayong oras sa bahay upang maglaro, mga minamahal, humawak ng gadget, maging sa bahay sambahan pa naman ang ating dakilang Diyos, dadalhin pa natin dito, mga minamahal. Kakaunti na nga lang yung oras na ating pong ipinaglalagi, mga minamahal. Minsan, dumarating tayo, mga minamahal, amen, ay anong oras na, mga minamahal. Tapos pagdating pa natin dito, naglalaro pa tayo, mga minamahal. Amen. Disrespect, mga minamahal. Sa tao, takot tayo. Presidente ng Pilipinas, takot tayo. Pero pagdating sa mahal na Panginoon, hindi tayo takot. Anong klaseng pananampalataya yan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ito ba ay dapat, mga minamahal? Pagkatapos tayong pagpalain ng ating dakilang Diyos, pagyamanin, nagsimula sa wala. Mga minamahal, inaangat tayo ng ating dakilang Diyos. Itinaas tayo sa ating mga posisyon, mga minamahal. Amen. Pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Ibinigay lahat ng ating ibig ng ating dakilang Diyos. Subalit, ano ba yung ganti natin sa ating dakilang Diyos? Karapat-dapat po ba yung ating ganti? Na ganito yung ating gawin, maging sa bahay-sambahan, mga minamahal, amen, na nauukol na oras para sa ating dakilang Diyos, kinukuha natin, mga minamahal. Hindi pa ba sapat yung 6 na araw, mga minamahal? Amen. Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, para sa ating dakilang Diyos. Mas mahaba yung oras natin, mga minamahal, kaysa yung pagsamba natin sa ating dakilang Diyos. Ang hinihingi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, yung taus-pusong pagsamba, yung nagmumula sa ating puso. Amen. Hindi po yung paimbabaw, pakitang tao, mga minamahal. Totoo, nandito nga tayo, mga minamahal, pero wala naman dito yung ating pong puso at isip. Hindi yan kalugod-lugod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Pagkukulam, mga pagtataniman, mga minamahal. Amen. Mga pagtatalo, tayo-tayo rin, mga minamahal. Amen. Tayo nagtatalo, mga minamahal. Tayo-tayo rin nag-iinggitan, mga minamahal. Tayo nag-aaway, mga minamahal. Hindi dapat na mag-away, mga minamahal. Sapagkat tayo magkakapatid, mga minamahal. Amen. Iisang ating Ama, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano bang dapat natin pag-awayan, mga minamahal? Amen. Nag-aaway tayo. Bakit, mga minamahal? Sasabihin ng iba, mas magaling ako dito. Mas magaling ako sa kanya. Hindi po. Amen. Iisang katawan tayo. Subalit, mga minamahal, meron tayong mga ministry, mga minamahal. Amen. Na dapat gampanan, mga minamahal. Amen. Walang magaling. Sapagkat
ang taong mapagmataas, ibinabagsak ng ating dakilang Diyos. Galit ang ating dakilang Diyos sa taong ma-pride, mga minamahal. Amen. Yung akala natin, mga minamahal, amen, na tayo'y nakatayo, subalit mag-ingat, baka ikay mabuwal, sabi ng banal na kasulatan. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus, mga hidwang pananampalataya, mga minamahal. Amen? Ito yung mga against sa turo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Sabi nga ng ating pong beloved ordained preacher, mga nakaraang preaching, mga minamahal, amen? Nag-aaral pa lang ng pagiging preacher, sabi niya, mga minamahal, tuturuan niya daw ang ating pong beloved parents in the Lord ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Hindi maari ito, mga minamahal. Amen? Kailangan tayo lumugar sa ating lugar, mga minamahal. May itinalaga ang ating dakilang Diyos. At tayo po, mga minamahal, meron tayong dapat kalagyan, mga minamahal. Hindi po dapat datin pong lagpasan. Cross the line, mga minamahal. Amen? Meron tayong guhit ng ganyan lang tayo, mga minamahal. Hindi tayo pwedeng lumagpas dyan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Mga pag-iinggitan, mga paglalasing, mga minamahal. Amen? Yung ating kapatid dito, mga minamahal, amen? May iba dito umiinom pa rin ng alak na nakalalasing. Amen? Kung nakikita po natin ang ating pong beloved ordained preacher, hindi po yun alak na nakalalasing. 0%. Walang alcohol po yun, mga minamahal. Amen? Mag-akala po natin, ito po ay alcohol, nakalalasing, hindi po, mga minamahal. Amen? Mga kalayawan, mga minamahal. Kalayawan, mga minamahal. Iba sa atin, kukunti na lang dumadalo, mga minamahal. Lalong-lalo na sa Miyerkules. Anong inuuna? Kalayawan, mga minamahal. Mas gusto pa nila, mga minamahal. Amen? Pumasyal sa mga sinihan, pumunta sa mga kaibigan, pumunta sa mga birthday party kaysa dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Yung iba, mga minamahal, amen, dumating ang bisita, inunang bisita, mga minamahal. Amen. Kaysa mag-overnight, mga minamahal. Ito'y ayaw ng ating dakilang Diyos. Kaya nga ipinapaalala ng ating dakilang Diyos ang mga bagay na ito, mga minamahal. Ito'y hindi magmamana ng kaharian ng mahal na Panginoon. Ipinaiiwas sa atin ang bagay na ito ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kung tayo man ay tinamaan, ibig sabihin mahal na mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Sapagkat sinasaway tayo, mga minamahal, ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Unang Korinto 6:9 hanggang 10, ating pong basahin, mga minamahal. Ako na lamang po magbasa. O hindi ba ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya. Kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nang bababae. Mga minamahal, meron sa atin, Kristiyano na, mga minamahal. Amen. Meron ng asawa, mga minamahal. Hindi pa rin kontento sa iisa. Gusto marami, mga minamahal. Amen. Kailangan isa lang, mga minamahal. Hindi pwedeng marami, mga minamahal. Amen. Kristiyano tayo, mga minamahal. Amen. Ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki, mga minamahal, kapwa babae, babae sa babae, hindi po pwede yan. Tumboy, mga minamahal, pumapatol sa tumboy, pumapatol sa bakla, hindi po pwede. Karumal-dumal sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ni ang mga magnanakaw, amen. Mga magnanakaw, hindi ibinibigay ang ikapo, kasampung bahagi at handog, masakit, mga minamahal. Amen? Sinaguri ang magnanakaw. Banal na kasulatan na nagsasabi, every exalt the giving. Kapag hindi natin ibinigay yung ating kasampung bahagi at handog, tinagurian tayong magnanakaw at tayo po ay isusumpa ng ating dakilang Diyos. Kaya walang makakapasok na bagay na isinumpa ng ating dakilang Diyos. Sabi nga ng ating binasa na una, mga minamahal, ni ang mga masasakim, mga minamahal. Masasakim, greedy, hindi kontento, mga minamahal. Amen. Kung anong meron tayo, hindi tayo kontento kung anong meron tayo, mga minamahal. Amen. Katulad sa magkakapatid, binahagi na ng lupa, mga minamahal. Gusto niya kanya, mas malaki pa. Yung sa kanyang kapatid, kinukuha pa niya. Ibig sabihin, sakim, mga minamahal. Ganyan tayo, mga minamahal. Amen. Yung oras na para sa ating dakilang Diyos, kinukuha natin. Amen.
Kala natin mga minamahal, simping bagay lang ito mga minamahal. Hindi po mga minamahal. Para sa ating dakilang Diyos, oras ng ating dakilang Diyos, kukunin natin mga minamahal. Amen. Maglalaro tayo dyan mga minamahal. Amen. Wala na tayong respeto sa ating dakilang Diyos. Kahit kami, hindi nyo na irespeto. Mahal na Panginoon na lang, irespeto natin mga minamahal. Amen. Yung ating mga anak, mga minamahal. Amen. Pinaglalaro natin ng gadget, imbis turuan natin, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, yung mga bata na humahawak ng gadget, nakita doon sa impyerno, mga minamahal. Anong pinapanood? Mga cartoons, mga minamahal. Naglalaro ng gadget, ng cellphone, ng tablet, nakita doon sa impyerno, mga minamahal. Bata, nakita. Bakit? Naglalaro, nanunood ng mga cartoons, mga minamahal. Ganyan tayo, mga minamahal. Amen. Kapag yung anak natin umiyak, mga minamahal. Amen. Oh, tahan na. Ito na. Yung cellphone, mga minamahal. Amen. Hindi po kailangan turuan po natin sila, mga minamahal. Amen. Gaya ng pagtuturo sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Kung paano ang tamang paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ni ang mga manglalasing, mga minamahal. Ni ang mga mapagtungayaw, ibig sabihin mapanglait, mga minamahal. Amen. Yung iba sa atin, meron pa rin ganito, kahit Kristiyano na, mga minamahal, pinagpala dahil yung kanilang anyo, meron silang sinatawag na pleasing personality. Amen. May nakita silang lalaitin, mga minamahal. Amen. Hindi po ganyan ang mahal na Panginoon. Pag nilait natin yung ating kapwa, sinong nilalait natin? Ang ating dakilang Diyos. Sapagkat nilikha tayo ayon sa kanyang wangis, amen, walang pangit na nilikha ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Manglulupig, extortioners, mga minamahal. Sa English, extortioners, mga minamahal. Amen. The act of using violence, threats, intimidation, or pressure from one's authority to force someone. Minsan, mga minamahal, ginagamit natin yung ating pong mga power, kapangyarihan. Sinasabi, mga minamahal, amen, upang i-intimidate, i-pressure ang isang tao upang makuha yung ating gusto sa kanya, mga minamahal. Hindi po siya magmamana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord, mga minamahal. Alam na natin ang bagay na ito, mga minamahal. Amen? Kaya sabi po, kung ating sinasadya ang pagkakasala, sinasabi ng Hebreo, mga minamahal. Amen? Hebreo, 10:26 hanggang 27. Ating basahin po, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Hebreo, ang talata po ay 26 hanggang 27. Ganito mong sinasabi, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabagsikan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yung pinag-aaralan natin, mga minamahal, amen. Ito po kailangan talagang manatili sa ating puso't isipan, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat upang hindi na po natin magawa ang bagay na ito, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi, kung ating sinasadya ang pagkakasala, mga minamahal, pagkatapos nating makakilala, makatanggap sa katotohanan, sinasabing wala nang Kristong ipapako pa sa krus, mga minamahal. Wala nang natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi anong naghihintay sa kanila, mga minamahal? Isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Ang mahal na Panginoon, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit, mga minamahal. Hindi mabagsik ang mahal na Panginoon. Ang Diyos ay matuwid lamang. Kaya sabi nga po, mga minamahal, amen, siya'y banal
sa Leviticus 11:45, sapagkat ako ang Panginoon na nagsampa sa inyo mula sa lupain ng Ehipto. Siyang nagligtas sa atin, tumubos sa ating mga kasalanan, mga minamahal, upang ako'y inyong maging Diyos. Kayo nga'y magpakabanal sapagkat ako'y banal, sabi ng ating dakilang Diyos. Without peace and holiness, no man can see the face of the Lord, mga minamahal. Amen? Banal ang ating dakilang Diyos. Kaya dapat lang tayo, mga minamahal, amen, na tayo iniahon mula sa putikan, mga minamahal. Amen? Tayo po'y niligtas doon sa kabangisan ng apoy, mga minamahal. Kaya sinasabing kailangan nating magpakabanal, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. At kung patuloy pa rin tayo nagkakasala, sinasabi ng banal na kasulatan, kapag alipin tayo ng kasalanan, mga minamahal, amen? Kapag patuloy tayo nagkakasala, alipin na tayo ng kasalanan. Aklat ng 1:8:34 hanggang 35, ako na lang pong babasa. Sinagot sila ni Jesus, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Amen. Ilang beses tayo, mga minamahal, pinapangaralan. Subalit inuulit-ulit pa rin natin, sinasadya na natin ang magkasala. Sinasabing alipin na tayo ng kasalanan. Hindi na tayo alipin ni Kristo, mga minamahal. Amen. At kung alipin na tayo ng kasalanan, sinasabi, hindi nananahan sa bahay magpakailanman, mga minamahal. Ibig sabihin, hindi tayo magmamana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos, kundi yun lamang mga tunay na anak sumusunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Sabi nga ng banal na kasulatan, hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang gumaganap sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Amen? Palakpakan natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen? Kaya nga sabi ng ating pong dearly and beloved parents and the Lord, huwag umabset sa gawain ng mahal na Panginoon. Laging dumalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Makontento tayo kung anong meron tayo, mga minamahal. Sapagat ang buhay natin, hindi sa bagay, sa kasaganaan ng mga bagay na ating tinatangkilik, mga minamahal. Merong iba, pilosopo, mga minamahal. Amen? Sabi nila, di bali, may maiiwan naman ako sa pamilya ko. Mamumuhay sila ng sagana sa ibabaw ng lupa. Nagmamalaki. Bakit nakakatiyak ba siya? Pupunta siya sa langit, mga minamahal. Kung pinapabayaan niya ang kanyang paglilingkod, lalong-lalo na ang kanyang ministeryo, mga minamahal. Amen? Kaya kung lagi tayo dumadalo, tayo binabanal ng mahal na Panginoon. Katulad kanina, amen, pinagpala tayong lubos ng ating dakilang Diyos, bumuhos ang masaganang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Naramdaman natin ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Jesus, na sinasabing nililinis tayo ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng mga kasalanan. Amen? Upang mapaglabanan natin, mga minamahal, amen, ang gawa ng kaaway, ang kasalanan, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, amen, dahil nga tayo nagkakasala, mga minamahal, amen, nag-regrave ang Holy Spirit, mga minamahal. Umaalis yan, mga minamahal, amen. Kung nais nating bumalik muli, mga minamahal, amen, sinasabi ng mga minamahal, Colossians 3:5, patayin nga ninyo ang inyong mga sangkap ng katawang na nga sa ibabaw ng lupa, pakikiapid, karumihan, masamang pita, masasamang nasa, kasakiman na ipagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Paano natin papatayin, mga minamahal? Amen? Yung ating mga sangkap, mga minamahal, na nagkakasala. Hindi ibig sabihin, pag nagkasala yung kamay natin, putulin natin. Nagkasala yung mata natin, dukutin natin. Nagkasala yung paa natin, putulin ulit, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, by prayer and fasting, mga minamahal. Pagpupuri, pag-aayuno, amen, at pananalangin, yan po ang itinuro sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Kung nasa atin ang espiritu ng ating dakilang Diyos, sinasabing lahat ay ating magagawa. All things are possible, mga minamahal. Sabi ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Mapaglalabanan natin, mga minamahal, ang udyok ng kaaway, mga minamahal. Amen. Meron tayong karamdaman, mga minamahal. Amen.
Pagpatong ng kamay, mga minamahal. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, gumagaling yung ating mga karamdaman sa pangalan ni Jesus. Amen. Yung ating mga kababayan, mga minamahal. Amen. Napakalagaan ng prayer and fasting, mga minamahal. Amen. Sapagkat yung ating mga minamahal, mga kababayan, yung bedridden, mga minamahal, yung matanda, mga minamahal, crusade. Amen. Nung siya'y mabautismuhan sa pangalan ng ating pong pinakamamalapeng Jesus, wala na siyang pag-asang lumakad. Mga matagal, bedridden na siya, mga minamahal. Ito lang yun, mga minamahal. Amen. Pinalakad muli ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Mga karamdaman, marami, mga minamahal, mga ketong, mga minamahal, nilinis ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Maging tayo man, mga minamahal. Amen. Gusto natin magkaroon ng ganitong kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Huwag tayong magpabaya sa ating pong paglilingkod, mga minamahal. Amen. Kung anong kapangyarihan meron ang ating dakilang Diyos, pwede tayong makabahagi. Ibibigay yan ng ating dakilang Diyos. Bata't sumunod lamang tayo sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Napakabuti. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Siya'y mapagpatawad na Diyos. Kaya nga sabi nga ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kung tayo manunumbalik sa ating dakilang Diyos, kailangan 100%, mga minamahal. Amen. Tiyakin natin, mga minamahal, sapagkat hindi tayo nagbibiro sa ating kaligtasan. Salvation is the greatest matter of importance, mga minamahal. Amen. Nasa huli lagi ang pagsisisi, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, kahit sinong tumayo, mga minamahal, amen, kailangan, mga minamahal, makinig po tayo. Huwag tayong mamili ng mga nagdadala ng mensahe. Ang basa atin na mimili, mga minamahal. Amen? Kailangan pakinggan natin. Bakit? Mga minamahal, iisa lang naman yung dinadala, mga minamahal. Kaninong salita ba? Salita ba ni Pedro? Salita ni Pablo? Hindi. Salita ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang iyong abang lingkod, mga minamahal, kahabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Nang makapag-ayuno, mga minamahal, yung ating pong prostrate, mga minamahal. Amen. Hindi ko alam, prostrate na po pala yun, mga minamahal. Amen. Pinagaling ng ating pong pinakamamahal na pensis, mga minamahal. Amen. Kaya sabi po, mga minamahal, alam niyo po, pag nag-ayuno tayo, gagaan yung ating pakiramdam, mga minamahal. Amen. Malilinisan yung ating pong mga internal organs, mga minamahal. Amen. Yung mga cancer cells, mamamatay yan sa pangalan ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Kaya hindi na natin kailangan pa ng mga kung ano-anong gamot, mga minamahal. Amen. Kung susunod lamang tayo sa turo ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal, ang iba sa atin, hindi na makasunod. Bakit, mga minamahal? Busy na tayo sa ibang bagay, mga minamahal. Amen. Busy na tayo sa lahat, mga minamahal. Halos wala na tayong oras sa ating dakilang Diyos. Subalit ang mahal na Panginoon, kahit gaano tayo ka-busy, ang mahal na Panginoon, naglalaan pa rin ng oras para sa atin. Sapagkat mahal tayo ng ating pong pinakamamalapeng. Hinihintay lang niya ang araw. Amen? Yung ating pagbabalik. Yung ating pong totoong seryoso na paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Hinihintay yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Huwag na nating hintayin pa. Mahuli ang lahat, mga minamahal. Huwag na tayong magmalaki sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Makasabihin natin, once you are saved forever, mga minamahal. Amen? Baka ang ating dakilang Diyos, hindi tayo bigyan ng espiritu ng pagsisisi. Ang Diyos ang nagbibigay ng espiritu ng pagsisisi. Kung bakit tayo nakakapanumbalik, nagsisisi sa harapan ng Malapinoon. Paano kung hindi tayo bigyan ng espiritu ng pagsisisi ng ating dakilang Diyos? Hanggang sa kahuli-hulihang hininga ng ating buhay, hindi tayo nagsisi. Saan tayo pupulutin ngayon, mga minamahal? Amen? Magpakumbaba tayo sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen? Tayo po tumayo. Ating pong binibigay mong pagkakataon sa ating pong beloved elder. You are here, moving in our midst. I worship you.
worship you. You are here in a place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. Glory. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise of the darkness. My God, that is who you. Minsan pa mo naman. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here, touching every heart. Hallelujah. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light of the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper. Hallelujah. That is who you are. You are waymaker, miracle work, promise keeper of the darkness. Our God, that is who you are. Waymaker, miracle work, promise keeper. Amen. Mga minamahal, simple lang ang gusto ipabot ng Diyos. That in every problem that we have, we can trust in Him. Pwede tayo magtiwala sa Diyos. Huwag kang lalayo. Huwag kang magmamalaki. Hinahanap ng Diyos sa mapagpakumbab ang puso. Makikita mo, sabi ng awitin, He is our miracle worker. Imposibleng bagay na gagawa niya. Makikita mo, sabi ng awitin, promise keeper. Hindi niya kinakalimutan kanyang pangako sa hindi nagbabago ang Diyos. All you have to do, just trust Him. Be humble. Huwag ka magmalaki sa Diyos. Hindi tayo pumapaya. Hallelujah. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. Even when see you're working. Hallelujah. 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 Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Even when I don't see it, you're working.
Even when I don't feel it, you're working. You never stop. You never stop working. Never stop. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it. I love you, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. We thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Mami na mahal, akala mo wala ng pag-asa, but God is working. Akala mo wala ng pag-asa, akala mo wala ng magagawa, but God is working. Akala mo mag-isa ka na lang, but God is working. Hindi siya tumitigil para sa atin. Sa umagang ito, mami na mahal, subukan mo tawagan uli ang Diyos. Let us all pray. Heavenly Father, we thank you. Salamat po. Hindi ka nagsasawa mo. Bigay ng pagpapala sa amin. Salamat po. Hindi ka napapagod makinig sa aming mga panghingi ng kapatawaran. Gusto namin magbana ng buhay na walang hanggan. Panghawakan mo po kami. Alisin mo sa amin ang pagmamatas. Alisin mo sa amin anumang bagay hindi kaya sa banal na kalooban. Gusto namin sundin ang iyong banal na kalooban, O Diyos. Have mercy on us. This we ask in your precious name, Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, saan man kayo naroon ngayon, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Simple lang ang gagawin niyo sa araw ito. Hindi ito yung paglipat ng relihiyon. Sapagkat hindi kailangan ng tao relihiyon, kailangan ng tao ay pakikipagrelasyon sa Diyos. Ito'y pagtanggap na panalangin sa ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng ating pong mga minamahal na kapatid, ngayon lang nakarating, mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Napalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa ay pagsisisi. Na tayo nagkasala. Walang taong walang kasalanan. Kaya kailangan natin magsisi. Hindi sa tao, kundi sa ating mahal na Panginoon. Ang ating Diyos ay buhay, nakikinig sa ating mga panalangin. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon mismo, ginawang halimbawa ito. Siya mismo nagpabautismo kay Juan upang ating sundin. So ang ating gagawin ito ay pagsunod sa utos ng mahal na Panginoon. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ganapin na yan ang ating mahal na Panginoon. Sa iyong pagpapakainit, sa iyong paglilingkod, pagpapakumbaba, madadama mo ang banal na presensya ng Diyos. Tanggapin niyo mga minamahal ang ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng aking sabihin niyo rin, sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Ako'y nagkasala, nagsisisi sa oras nito. Patawarin mo ko sa aking nagawang pagkasala. Mula na ako'y nakaisip hanggang sa mga oras nito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Baguhin mo ko sa isip, salita ng Tuhan. Isunod mo nawa ang aking pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, sa punang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po dakilang Diyos ang bansa yung pangalan namin. Pinakamamahal po yung ito yung mga anak. Saan man sila naroon, ano man kaya pangalan sa oras ito, alam namin walang bagay na nalilingid sa iyo. Walang distansya makahadlang
sa iyong mga pagpapala sa iyong mga anak. Sa oras naman na Panginoon, nadalangin namin sa pandalangin na aming binigalagat, Evangelista Waldo Estrada Almeida, ay pumami naman ang mga gawa. Ano man kanilang pangailangan, tugunin mo sa may malang kaparaanan. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip ng katotohanan. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Isulat ang kanyang papangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan sa ng kanyang mamat sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong personal na pangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mga yung dalawang kamay taas. Tayo lahat dito malayin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamalapit ng Jesus. Ayon sa salita, kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami pagkapanapalasan ng tangaw na kaawit sa oras at sa pandalangin namin ginagamit ng Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ayon po mga minamahal ng mga gawa, malapay noon. Aming sinasaway lahat ng demonyo makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, lahat ng high blood, stroke, kasautin cheese, mga panalupay-pay, panalabig, kasautin cheese na ang bilipandaws, kasautin cheese, mga pabagay sa iglesia, mga paggagawa ng kaaway, we give the sa atin the mighty Jesus, we cast out in Jesus' mighty name, cast out in Jesus' mighty name, amen and amen, amen, be healed in Jesus' mighty name, amen and amen, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon, yung malakas na palakpak mga minamahal, amen, praise the Lord, tayo po natin, tumayo mga minamahal, tayo mga tumalon 3 beses, sapagkat ito'y pagtanggap o ang kinin na natin na yung ating pumapil na ating natanggap na. Amen? Praise the Lord. At pumalakpak muna ng malakas sa ating malapit. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus.